Guys, magandang umaga. Yan guys, alas 5 pa ngayon, 5:30 in the morning. Ayan guys, grabing fogs guys, fogs yan. Fogs po yun guys, tingnan nyo. Sobrang kapal. Kuan pala talaga yung fogs, no? Dito banda, sobrang kapal ng fogs. Ganyan guys. Ang good morning kay ganda ng good morning. Ayan, dito banda. May araw na kunti. Ayan, may araw na po. Dito banda, yan. Dito naman, ewan ko ba yan? Hindi ko alam. Ano ba yan? Nasa langit, yung ulan ba yan? O ano? Fogs ba yan? Hindi ko alam eh. May ano pa may moon pa Ayan. May moon pa. Ayan. Tingnan nyo. Gaganda-ganda ng panahon sa araw na ito. Maya-maya uulan naman. Uulan mamaya. Kasi ganito dito ngayong panahon, tag-ulan. Tag-ulan dito. Yan. Liwanag. Ang ganda-ganda na ng panahon ngayon guys. Yan guys, yan lahat nakikita nyo, akin yan. Lahat ng makikita nyong mga palayan, akin yan kasi wala sa akin ni isa. Charot. Kay ganda ng buhay sa probensya. Sabi, grabe, ang kapal talaga ng fogs. Pag naglakad siguro, ikaw niyan, ganyan, Hindi ko naintindihan tong fogs na to. Kasi, pag pumunta ka doon banda sa yung sobrang dami, as in. Sobrang dami. Dito, wala na kasi may, Pag may, pag may lumalabas na araw, natatanggal na yung mga fogs. Kasi nga may init na. Sana nga iinit nga to eh. Kasi alam nyo, palagi nilang umuulan dito. Dito makulimlim banda. Ito sobrang makulimlim Makulimlim. Dito banda, dito Ganyan lang. Dito maliwanag. Diyan banda yung purok namin. Ayan, purok. Purok 5, New Village, Tambulig, Zamboanga del Sur. Diyan yung purok namin. Diyan naman banda, ayun yung malaking Bulangan. May inilog, biya. Ang ganyan, Bulangan yan. Doon banda naman, banda doon, yun yung namin, na Barrio Hall. Mas Tagalog ng Barrio Hall. Doon banda, yun dyan banda, kila Ma'am Daven. Dyan, magkapitbahay lang kami ni Ma'am Daven. Dyan banda. Doon banda, magkapitbahay lang kami niyan. Ma'am Daven. Melissa, yeah.
man yan. Kapitbahay lang kami yan. Lalakarin lang kasi malapit lang talaga. Pero mga tamad na yung mga tao ngayon, ayaw na maglakad, ayun. Nakamotor. Charot. Nakamotor yan. Kasi nga, gusto na nila. Hindi na mapapagod. Kaya yung mga katawan, para ng mga katawan ng buang. Parang katawan na ng mga ayaw nga maglakad. Panay sakay na lang. Ayan si tatay nakabike. Ayan na nga niya maglakad eh. Nakabike na si tatay Ayan, nakabike. May isa naman ilan ba yun? Dalawa. Lalakad. Sabi nila nag-exercise daw sila. Charot. Papunta yan magtanom. Magtanom yan sila ng palay. Magtanim ng palay. Ganyan. Yan, kaya naglakad yan sila. Nagmamadali pa sila kasi malit daw sila. Ayun Sabi nila, bilisan natin kasi malit tayo. Sabi nila. Ganyan. Uy, may isa dito Naglakad din sa palayan. Ayun Ano ba yung bitbit niya? Saan ba yun? Bagis. Yan yung bagis. Yun yung yun yung sinusundan ba nila pag nagtanim ng palay. Ganon. Yan yun. Guide. Kahirap naman yung ginagawa niya. Uy, dyan pa talaga gumadaan. Bit pa niya yung tsinelas niya. Ganun lang. Ayun, bit niya yung tsinelas niya. Yan bit niya yung tsinelas niya. Saan ba yan? Layo-layo. Doon lang. Diyan lang banda. Siya magtanom. Ang bilis ay sana all. Lalabas na yung namin guys. Para, yan naman si Chubby ko. Hi Chubby! Psst! Chubby! Yan naman ang Chubby kong mabait. Di ba? Yan si Chubby na mabait. Sobrang bait kaya yan ni Chubby. Yan naman. Dito naman tayo sa aking bahay. Ang dami-daming kubo-kubo ng bahay ko. Ang dami-daming kubo. Diyos ko miyo. Andyan banda. Baboy. Lagayan niya ng baboy. Kaso lang, baboy, manok. Kaso lang, ayaw ko. Dinala ko sa bukid. Kasi nga, mga moy. Ayusin ko muna yung lagayan yung napuno na kasi yung safety tank. Kaya ayon, dinala ko sa kapatid ko, nandun sa bukid, yung baboy ko, ayun. Andoon na. Pinangbitbit ko na doon. Ayan. Ayan naman, galingan. Yan, galingan. Yan, galingan. Ayan. Ang dami-daming kubo-kubo. Ako lang pala dito, banda. Ako lang talaga wala akong kapitbahay, layo. Ayun malayo yung kapitbahay ko. Ayun. Doon. Ako lang dito. Ako lang kasi ayaw ko ng kapitbahay na malapit kasi ayaw ko yung mag-away-away yung anak ko. Ayaw ko na may kaaway anak ko. Ayan. Dito. Di ba lang magulo yung bahay ko? At least naman, kami-kami lang dito. Di ba? Ang gulo-gulo. Gulo-gulo. Hindi pa kasi nagwalis yung asawa. Charot. Hindi pa siya nagwalis. Yan. May manok kami. Naglakad-lakad na. Iihawin pala namin yung manok na yan sa moving up ng anak ko. Ayaw ko na magpalit yun. Mahal. Mahirap ang pera ngayon. Mahirap kitain yung pera. Kaya magmanok-manok na lang muna tayo. Ay,
Mga manok, nasaan yung iba? Saan yung iba ang kasama nyo? Ha? Manok. Ayan. Tapos, ayan pala, oh. Diyan kami matutulog dyan sa kubo naming dalawa na mag-asawa. Ayan, tapos, yung mga anak ko dito sa loob. Ito naman dito, lagayan ng aming mga, kung gusto nyo kumanta, may video can, gumala kayo dito, pakantahin ko kayo. Charot. Pakantahin ko kayo dito, guys. Kung pupunta kayo dito sa amin. Ganun lang. Ayan. Guys, kanta-kanta tayo. Kung gusto nyo, pumunta kayo dito sa amin para kakanta kayo. Pero hindi naman ako magandang boses ko, ha? Pangit yung boses ko, guys. Kaya, Ma'am Carl, huwag mo naman ako pakantahin, ma'am, kasi mahirap na magsilabasan yung, malilaglagan yung mga tuko, ma'am. Diyos ko, paano na lang? Oh, di ba? Oh, ito naman ay kawawa yung limon ko. Wala na. Lagas na yung limon. Kasi nga, yung anak ko, may binta siyang siomay. Pero ako naman tagagawa ng sauce kasi hindi siya marunong. Yan yung gawa ng anak ko. Oh, lalabas tayo dito. Ayan. Ay, yung asawa ko nakaupo-upo, oh. Ay, nangapi na mo? Huwag kang ang isa lagi, oh, nagkape-kape. Saan ka galing? Galing. Sa balay. Pagaling. Wala kang ngipinhan. Ayan. Andito na ako sa munti kong tindahan. Ayun. Ayan. Anak ko, nagkapi-kapi pa, oh. Uy. Nagkapi daw siya. Munting tindahan ni Aling Jinjin. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye. Please subscribe and share naman kung magugustuhan nyo yung video ko. Mga videos ko pala. Thank you guys, mga lalabs. Thank you very much for watching. Thank you.